Malipayong Pasko mga ka-people, gikan diri sa Aluran, Misamis Occidental. Og karon mga ka-people, naami i-feature nga sure gyud ko nga pasok sa masa, patok sad sa among standards og kinahanglan ato ning sulayan karon nga season. Kung naa ka sa Aluran, check gyud ang inyong anhion. Welcome to Check Coffee Aluran. Wow. Christmas na kayo diri sa Check Coffee Aluran. Maka-amaze kayo ba kay ang ilang decors murag combination. Combination sa Pinoy, murag na pagka Chinese, Japanese, nga murag na pagka winter. Murag wala kita gitipid sa decor. Grabe, nindot kayo. Na feel gyud ako ba nga Pasko na gid ay, no? Hi everyone. O karon mga ka-people, among gi-order ang ilang best seller na mga foods. Alamiya ni bay. So akong nakita kaning first nga nakabutang sa atong table, mao ni ang small sushi platter. So on the top makita na to muna siya ang ginganlan o California roll. How to use a drumstick? California roll na. Ayan. Okay. Next, we also have crunchy roll. Kaning nasa middle. Crunchy roll. And we also have mango roll. Yung may mangga. And we also have tempura roll. Ito yung nasa left side. Tempura roll. Yan. Tuod kaning nasa kong plato, kanina ni ang katuning tuna belly, pero before the shoot gigutom na magkay ko ako na siya giuna og kaon. Wala na ninyo makita pero na picture. And kabalo ba mo ka-people? Kani bitaw mo ni isa sa ilang best seller kay dako kayo nga burger for only 160 pesos, 6 ka slice. Good for 2 to 3 person. Dako gid. This is all beef burger depot. And at the last, ang most outstanding, ang most ordered food, ang ilang Hawaiian na pizza. Let's try the Hawaiian pizza. Ay, tuod kani ba ang mais con hielo ni isa pa ni sa ilang best seller diri. Pero amo na kikaon kay panggutom na gini. Kikaon dahil sa akong kauban. Ako ang makeup artist, akong tita, si Miss Kate Takal Prado. Oo, sana sa sikat na vlogger sa Orquesta. Iyag yung gihurot, wala naman ko yung mapakita ninyo. Baso na akong mapakita. Ala na bali di ang chopstick mo di ay. Si Kate. There you have it mga ka-people. Daghan kayong salamat Check Coffee Aluran for inviting us. And special mention to Ma'am May Kenneth Tejano. Thank you kayo ma'am for inviting us here karon sa Check Coffee Aluran.
Tuod ka people, amo mong gi-invite. Nindot kaayo, very Instagrammable ang place, lami ang foods o affordable sad kaayo ang ilang mga prices. Tuod, I am inviting everyone to come and visit us here sa Check Coffee Aluran. Merry Christmas kanatong tanan gikan diri sa Aluran.